May kanin po na kami guys. Wala lang. Bagong bayan. Tommy yun. Pwede siya. Mamaya mo, mag-video pa tayo eh. Ito muna. What's up, Dagadagas? This is Samuel GATAS. And this is Diego KAPE. And welcome to our Dagadag channel! So for today's Dagadag, ayan, alam ko na-miss nyo kami lahat kasi ngayong 2021, this is our first vlog. So ang unang bukod namin si 21 is Mukbang! Ito pa yung handa namin nung New Year, ngayon lang namin kakainin. So okay guys, nakikita guys, ito ay mukbang na lechon. Lechong manok. Alam naman lechong baboy. Kasi talaga, hindi kami malakas kumain. Tama. So, talagang tatry lang namin kung maubos namin ito tag-isa na. Papasukin namin yung world ng mukbang sa YouTube. Hindi namin kung kaya ba namin yung ganitong sistema kasi actually hindi naman talaga kami totally malakas kumain. Pag nag-work tong ano na to, mukbang na to, edi mukbang episode tayo lang. Yan. Shoutout para sa Lettuce. Na 1 week na sa rep. Shoutout pala sa Chokes to Go. Yan. Wow. Walang sauce kasi masarap daw sila kahit wala. Yan. Hindi po to sponsor guys ha. Yan. So maglalagay na muna tayo ng soft drink. Meron rin tayo sa akin. Alam ko nagugutom na kayo. Kasi nagugutom na yung nanonood sa amin eh. Gutom na siya yung nanonood sa amin. Diba? Nakakita guys. Wait to no. Hindi siya po, kundi isa siyang root beer. May tunog. Gusto nyo na ba? Simula na ba kami? First time namin to kaya simulan na natin. Gutom na yung nasa lol. Yung nag-film sa amin guys, gutom na. Oo. So simulan pa talaga namin. Tara sa wow! Let's go! Yung lunch ko anong oras 11 pa pero ngayon alas 6 no. Yan. Let's go! So ito ang unang kurot para sa inyo. Yan. Unang kurot para sa New Year. Unang kurot para sa nagpipil. May kanin po na kami guys. Wala lang. Thank you pala sa mga sumusuporta sa amin hanggang ngayon kahit wala akong mga upload. Yan. Supporta ba yung mga vlog, nag-vlog ngayon guys na mga taga-bagong bayan. Supporta natin sila guys. I-flex natin si JB Oliveros. Ayan. Kasi ano siya. Isa siyang mabait na small YouTuber dito sa bagong bayan. Supporta natin siya daw. Subscribe na si JB Oliveros guys. Alam niyo guys, kung na kayo na makakain nyo kasi nagugutom na kayo, alam ko rin. Tapos, ang sarap nga makain ko lang sauce. Pero guys, ito lang daw to, pero hindi kakainin ko to. Sarap siya. Very nice. Ang balat, ang sarap. Ayun no. Pwede na ikumot to. So first 22k na tayo guys. Siguro pag in-upload tong video na to, mag-3k tayo. Wow! Lapit lang. Look. Pakpak. Mga pakpak lovers dyan. Ka-only wings. Parang siyang sangyup guys kasi may lettuce dun. Tapos manok, diba? Huwag kayong magutom. Subukan na kayo ng kaling kakaulam. Sabayan nyo na kami. Sarap.
So ayan, favorite part, ang hita. Wish ko lang maubos namin to. Gusto ko parang kanin. Medyo pawis kami kasi bawal kami gumamit ng electric fan kasi magkaka-dead air. Ayaw naman natin ng dead air, di ba? Kung ba ako kanin, gusto ko tayo. Ikaw, okay lang. Hindi ka lang manok. Pwede pa kuha ng kanin. Bilis na. Bilis na. Bilis na. Kumuha ka na rin. Guys, oh, sarap talaga ng chokes to go. Hey guys. So ayan, nagpakuha kami ng kanin. Oh no! Ang sarap talaga niya, grabe. Kinikilig ako sa balat. Tignan niyo, oh. Tommy yun. Pwede siya i-jacket na lang. Okay, magutang mo agad. Ay, tayo lettuce. Ang sarap. Oh no! Sarap. Solid talaga. Solid talaga pag kumakain kayo. Yan lang. Kumain na rin kayo, gutom na rin kayo. Alam nyo guys, ang saya lang. Siyempre kasi, nagagawa namin itong mga gantong bagay. Aww. Mabalik natin. Roast beer again. Go. Ang hirap pala na ubusin guys. Eh. Yan. So ganito ang gagawin natin. Oh no! Ginagawa mo! Oh my God! Tignan niya, oh. Wow! Lamog na siya. Huwag mo nagawin yung buto mo. Huwag mo ano yun. Chocolate to. Yan. Oh no! Kuya. Gutom yan. Ako guys, kaganina.
Natulog lang ako. Sabi ko, pagising ko, dapat nandito na kayo. Yun, pagising ko, andito na sila. Kakain lang ako pagkagising ko, di ba? Tamad lang, guys. Personally. May saging dito, 4 pieces, pero hindi namin natin makakain. Sarap! Napakasakit! Taray ko, napakasakit! Hindi ko wag! Hindi ko wag! Wala siya! Oh no! Gusto mo? Asa ka. Bili ka. Busog na ako. Ito yung chicken lollipop. Ang favorite. Nakasumba. Punta ka mo sa kanin. 12 minutes na. Ito. Comment down below kung ano gusto nyo next mukbang namin. Okay, ASMR na lang, no? Bila-bila. Malayo ba ako? Malayo ako. Gusto ko talaga dito yung mga balat. Kaya pa to. Eddie, wow! Gusto ko talaga dito talaga yung ano. Gusto talaga dito talaga yung balat talaga. Gusto ko yung lettuce. Balat tsaka yung tawag doon, hita. Huwag kang magutom. Gusto mo sa'yo na to? Eddie, wow! Babay ba kami, Char? Ikukurot ko yung mga ano dyan. Mga sawi. Ito. Lapit. Dapat may glutamate life para ano, Char. Do. Ginagawa mo! Juicy siya, guys. Masarap po. Bossing na masarap talaga siya kahit walang sauce. Hindi lang si bossing din. So ano pa? Layer ng ano Manila? Isko. Sarap nyo guys, perfect siya tsaka may ito. Magpaganda sa handaan. Ang i-dessert ko dito guys, gummy worms, my favorite. I-rate ko talaga to guys. I-rate ko sa ano. I-rate sa 1 to 10. 10 talaga siya. Wow! Solid talaga chokes to go. Ito ang wapot. Oh no! Masarap ang wapot ng manok. Tama na. Para to kay ano, kay Oliver Ellis. Kurot para sa pearl ni Diego. Daw. Kurot para sa tigyaw ni Samuel. Kaya ako Crispy kaya pala. Crispy na pala siya guys. Kaya siya makakasal. Ay, okay. Para sa bornik ni Diego. Oh no! Kurot para sa makinis na hita ni Oli.
ginagawa mo? Ito na lagi ko sasabihin sa guys. Kung may request kayong content, i-comment nyo yan dito sa aming YouTube channel. Tapos kung may gusto kayong ipa-shoutout or gusto nyo ma-shoutout, comment lang din kayo. Yan, lagi kaming updated. Sino yung fucking bitch? Patay mo nga. Guys, pakilike na rin ang page namin sa Facebook. Cruz Brothers. Yan. Support guys. Tsaka ito pala... Ito yung favorite part ko dyan. Gusto ko yung Thai part eh. Ito ang tawag dito, matigas siya pero kinakain. Boneless. Wow! Anong tawag dito? Bone marrow. Tanga? Ayun, basta masarap siya. Hindi ako kinakain. Kinakain nga siya, favorite ko nga siya. Oh no! Hindi siya kinakain. Okay naman yung sa puso. Sakit na dyan ko, guys. So, ayun. Tama kayo na-expect. Hindi namin siya naubos. Pero, mapapakinabangan naman siya kasi ipapaulam namin sa mga... Oo, yung sa papakinabangan. Mapapakinabangan Makakain naman siya, guys, kasi hindi naman namin binabaw yung pagkuha. Oo. Tsaka, wala naman diri-diri sa family yan. Diyos ko. Ginagawa mo? Arte pa ba? Flex lang pala namin tong table namin. Thank you, SK Bagong Bayan. Yan. Sa pa-table na to. Yan. Pwede siya pang mukbang, pang online class, pang office, pang work. Thank you sa SK Bagong Bayan. Yan. Maraming salamat po sa mga pagantong project na binibigay niyo po sa mga kabataan, sa mga project na parating pa, guys. And for Abangan niyo collaboration, just DM our page, Cruz Brothers po. Taray, professional ko collaboration. Kasi ang sakit. So ayan, vlog-adagis, ito magkatapos sa aming vlog for today. Kung nagustuhan mo, don't forget to like, share, at mag-share mo na sa aming channel ni Samuel. Don't forget to click the notification bell, subscribe. Para ma-update ka sa every upload. Bye! Huling kurot. Uy, tama na! Ito na bang?